Mga kabiyaya, dito ako sa anong barangay nito, Nay? Sitio Matatal, Balatan po. Balatan, Sitio Balatan. Balatan. So, ito yung pangalawang iba-vlog ko, si Nanay. Anong pangalan niya, Nay? Rosario, Balyasta. Rosario Balyasta. Baliesta. So, ang daming rito, ang daming bahay na talagang ang daming pamilya dito na halos barong-barong lang yung mga bayan, katulad din nito. Yan sila Nanay. So dito masarap dito masarap mamigay ng bigas kahit 5 kilo kada isang pamilya. Ang dami nila dito. So ito si Nanay Rosario. Nay, sige Nay, pasok tayo. Ay, ito yung bahay nyo, Nay. Opo. Second floor. Ano to, sarili nyo? Pinataas ko po ito kasi gawa nung binabaha kami. Amot kami ng baha. Hanggang saan baha dito, Nay? Hanggang dito yun. Hanggang nandito? Yung mundoy na... Ito to, mga ganito? Hanggang dito sa ulo. Grabe. Nalunod kayo yung mga papilis ko dito eh. Ito yung taas mo, nakatagilid na rin, oh. Nakiusap kami sa sundalo na taas Kami na sundalo na magdami ng awa may sundalo. Bakit sa sundalo to? may sundalo pag nag-aano dito sa Nag-assist sa amin, sundalo para taasan daw ito. Kasi kung natutulog kami, abutin kami baha, kailangan meron daw taas. Paano? Mabait naman yung mga sa amin. Naawa din sa amin. Sige nanay, taasan nyo, kawawa naman kayo. Isipin mo sir, binabaha kami. Dito mo, isa kong matanda na naman tulog dito. Bali dito na, ilan kayo dito, Nay? 2 po. Yung bata? Opo. Yung apo mo? Opo. Pero anong grade na ho nun? Grade, ano po yun? Ay, grade 6 po. Grade Oo, 6? nag-aaral po dyan sa tenement. Grabe. So, ayan po yung tinutukoy nila kapag nagbara daw yan. Yung lahat daw ng tubig dito punta. ilang bahay kung natatamaan ng bahay. Bali, sa palagay nyo na ilang pamilya nandito lahat? Ay, marami po, puro anak ko yung iba dyan, yung iba. Pamangkin, apo. Pamangkin, Oh. Grabe. Wala po kung hanap din. Pag hanap buhay, bago ko. Saan po kayo kumukuha ng pang araw-araw nyo, Nay? Binibigyan naman ako ng mga anak Pwede ba pumasok dyan, Nay? Pasok tayo para mas maganda yung So, ito yung bahay nila, oh. Yan yung taas. Yan sila Nanay, pinapasok ko para mas maluwag mas maayos yung usapan namin. Guys, sumasok ako dito. Mga kabiyaya. Upuan ko to, Nay, ha? Kaya ako nito? Kaya naman pala. Kasi So, sino dito natutulog? ako po, Ikaw dito, tapos yung apo nyo, opo, doon sa taas. dun sa taas. Wala nga akong ventilador, TV, lahat po lang kami. Paano yung init? Paano kapag Wala nga eh, nasira yung silimpan na maliit. Tingnan mo po yung ilaw po. So, ito yung katayuan dito nila Nanay. So, yan si Nanay. Paghanap buhay, pagbutok ko na po. Andiyan po yung mga papilis sa perada po, 1 taon pa Ano lang. pong sakit nyo, Nay? Mayuma yung perada ko dyan sa patera. Yung asawa nyo, ilang taon nang patay? Hindi 5 taon na po. 5 taon na, so kayo na lang talaga. Yung mga anak nyo, ano pong mga trabaho? Kanya-kanya pong pamilya sila. May mga kanya-kanyang pamilya na. Pwede pumasa sir kasi wala naman. Ngayon na mag-ano pa po ako sa kanilang mga anak ko. Kaya pa akong pinaaral. Yung apo nyo, paano yung apo nyo? Yung pang araw-araw na baon niyan. Ayun nga po. Minsan nangungutang po ako. Pangutang ka. Opo. May kita nyo dito, mga kabiyaya, yung dito niya punong-puno. Ano po yung mga gamit niya? Mga damit. Mga damit lang po yan. Paano pag nagbabaha dito, sa inyo nilalagay itong mga gamit nyo na to? Doon sa taas, inaakyat na po yan. Sinaba ko lang kasi nahirapan na ako. Makyat pa na ako kasi bago kupira po ako. Oo. Ngayon, ibinaba ko yung damit ko dyan. Yung damit ko. Ito damit ng mga apo ko yan. Damit ko yan. Wala naman po akong mga gamit. Si Nanay Rosario. Rosario. Alyasta.
Nay, yung pang-araw-araw niya dito nung pangkain niyo, ng apo niyo, saan niyo kinukuha? Namamasura po kami, nagtatapon Ay, kayong ng dalawa? basura. Opo. Magkano po bayad sa inyo pag nagtatapon kayo ng basura? Depende lang po. Minsan 100, minsan 70, ganun. Di pare-pareho po. Ay, Kasi hindi. minsan kung marami, kung kunti, hanggang doon lang. May 100 lang, ganun. Hindi. Kasi ba yun sa amin, ang pagkain pa namin maglola. Sabon lahat. So bali kapag tapos nyo magtapon ng basura ng mga kapitbahay, magkano bayad nyo sa inyo minsan? 10, 20? Opo, ganun po. Tapos tsaka kayo mga ngalakal. Minsan, opo, minsan 5 nga. Ngayon, noon, Buti na kaya nyo pa. Ako. Abali tinutulungan lang kayo apo nyo. Tinutulungan lang ako ng apo ko kasi hindi ko kaya magbuhat Magbuhat, ng sidecar kasi bago opera po ako. Andyan pa yung mga papeles ko galing sa hospital. Kailan po kayo nakapirahan, Nay? Nung ano pa, may 1 taon at ay magdadalawang taon na. Na 2 taon. Ito pa lang April, magdadalawang taon. Kaya, minsan, ang apo ko, katapon, 14 anyos pa lang yan. Siyempre, naaawa sa akin apo ko. Sabi niya, ano ako na lang, ikaw mahawag ka nang tumawid doon. Tawid pa kami sa Si five. Delikado ito mga 5 lang ganyan. Siyempre, pag parating ganon, ano bang apo ko, tapos ang ginagawa ko, sinusundan ko yung apo ko. Liges, masagasaan ba? Kaya yun ang ginagawa ko. Sabi niya, ma, wag ka nang dito, maglakad-lakad. Mamaya madilim pa na bundol ka pa dyan. Yung apo ko, buti yung pinag-aral ko, mabait sa akin. Nama, kanang sunduin mo ko, wag na. Dito ka na lang. Yun ang ano ka kung baon mo? Pagkain natin araw-araw. So, paggabi wala, ang init dito. Ang init nga po, wala nga ventilador ko nasira. Sira electric fan nyo. Oo, yung ano lang, parang murahin lang, tag-200. Nasira pa. Tingnan mo, sir, yung ilaw ko. Nagtataka yung nalang ko, bakit daw wala raw akong bill. Tingnan mo naman, sir. Solar ata to, di ba? Solar? Oo, tingnan mo naman, sir. 0 daw balance, wala akong binayaran sa Meralco. Kasi yan lang naman gamit ko, tsaka yung parang umiikot lang na silim pa na maliit, yung binibili Ano to tipid tong ilaw na to, Opo. anong tawag dito? Ayun na nga, mabuti may naawa po sa akin, binigyan po ako niyan. Kinabit ko dyan. Pero may kuryente talaga kayo dito. Meron po akong kuryente. Kaya lang, yung mga anak ko sa iba nakikabit kasi ayaw ko pakabit po. Alam mo, wala ko ibabayad. Tama. Kasi wala po akong asawa. Tipid po yung ilaw na to. Opo. Ano to, may tawag dito, nakalimutan ko lang. Parang solar din po yan na maliit. So dito, paggabi, ikaw lang po nandito. Kung apo nyo sa taas. Opo. So yung kinikita nyo pang Opo. pang Araw-araw. sa pang tatapon ng basura at pamamasura. Minsan nakakamagkano kayo na isang araw? Ayun nga po yung sinasabi ko. Minsan 100, 70. Pag malakas pagpasko lang, kunti lang, mga 200. Ganun pag Pasko, bagong taon, malakas kasi daming mga mga trikes sa mga basura. Siyempre, naaawa yung mga suki ng mga anak ko, binibigay sa kanila. Yung mga, ito, bibigyan ng Yung mga 25, 50 centavos para itapon lang yung basura. Yung mga anak nyo, ano po ba mga trabaho ng anak nyo ngayon? Yung anak ko, yung isa nando sa bungan, may sakit po yun eh. Yung payat? Oo, yung nabinat daw po yun. May sakit siya? Ay, nakaitim po? Opo, yun nandyan, nasa bunga dito. Bali may asawa na rin po yun. Opo. May So, anak hindi isa. rin makapag-abot-abot sa inyo kasi nga, Oo. hirap din. Hirap din siya. Yung talaga pag tutusin. Alam niyo sa nakita ko dito sa lugar na to, ang kailangan ng mga tao dito, Opo. yung malikasan, Yun po. yung may Opo. pwedeng ilikas sila ng Kasi itong lupa daw na to is government property. Opo. Kapag ginusto ng gobyerno na Paalisin dito. paalisin Wala kayong dito, magawa. wala silang magagawa.
Yun nga po. Tapos yung hanap buhay talaga. Oo. Kung sakali na hanap buhay, anong gusto nyo? Gusto ko kung halimbawa, magtinda ako ng mga sigarilyo, balot, o kaya Balot. kung ano. Oo, para matulungan ko rin yung apo ko. Wala rin akong pera, paano ko matutulungan? Paano yan? Minsan, sa 150, nakita nyo sa pagbabasura, paano yung yung apo nyo, ang baon-baon niya. Ayun nga po. Tinitiis niya na lang. Nakasya po. Minsan nahiya po ako sa teacher. Sabi niya, nanay, bakit yung yung estudyante nyo, sabi niya, yung si Tadeo Balyastap po, walang baon. Sabi ko, Oo, ma'am, naman. pasensya na po kayo kasi wala na po siyang magulang. Wala Ako na na siya. po ang nagpalaki sa batang Wala na yan. pong magulang yan. Magulang yan, mga buhay. Sinabi ko lang wala. Kasi ang magulang yan, sa totoo lang, binaliwala na yung bata. Okay. Ako na po ang nagpalaki. Ikaw na. Pagkalabas pa lang sa pinalaki ko na yung batang yan. Kaya dito talaga siya, Oo. no? Dito na po yan pinanganak, dito na po yan pininyagan sa Taguig. Mm. Lahat po yan, mga anak ko sa Taguig. So, Hindi ito ako na maasap sa kunin ko yung Opo. Asan na ba? Sino ba nandyan? Yan, kunin ko yung bigas na Opo. from Sir Darrell Opo. Di Santo. Opo. Maraming salamat po. Talaga. Yan, so, ito po. Kahit pa paano. Opo. Salamat 5 po. kilo. So, kasi yan, syempre, kahit pa paano, napakalaking bagay din. Dito na yung lagay na. Yan, para hindi ko mahirapan. At tapos, ito, sa sarili kong pera, kahit pa paano, pasensya na kayo na kasi hindi naman kami mga mayayamang vlogger na katulad ng iba. Naintindihan din ko rin po. Pagpasensyahan nyo na ho ito. Salamat po. So, bali, alam naman na nila yung purpose nitong video namin. Opo. Na baka sakaling may tumulong sa kanila kahit panghanap buhay, pangpuhunan, Opo. or may mag-donate ng kahit man lang na bigas, isang sako, or Opo. napakalaking tulong sa kanila yon. Maraming salamat sa akin na makatulong lang din sa akin din. So ngayon na, tuloy pa yung gamutan nyo na sa operasyon Ano nyo. na po, yung inano ng doktor po sa akin, kahit na daw amoxicillin apinamic, na inom po ako. Kasi, Pwede naman. opo, kasi hindi naman daw pwedeng hindi ako iinom ng gamot. Baka yung sariwa pa sa loob ko to. Oo, Dalawa. tama. Magdadalawang taon pa lang tong April na gagamutin ko. Kahit mahal ang amoxicillin apinamic, tinitiis ko, bumibili ako kahit papano. Kasi panggamot talaga to sa bukol sa matres, mayuma. Inoperahan po ako, babutin Paano po. nung Sir, katulad nung inoperahan ka na, isang kumuha nung pang ano mo? buti naman naawa sa akin dyan sa Pateros kahit yung po, wala akong binayaran. Bali kasi may swa. Ano ba? Swa? Swa ba? Malasakit po. Malasakit. Opo. Meron pa isa yung swa ba yun? Swa? Opo. Swa ba? Di ko, sorry kung ano po yung tawag doon. Pero yan, buti nga kamo may mga ganung Opo. may mga ganung ang Nawa gobyerno po nga natin. yun sa akin, yung mga doktora sa akin kasi mga anak ko hindi naman nagpuntahan doon dahil uso ng mga COVID. oo. Okay. Pero awa ng Diyos, sir, wala akong mga sakit. Ito lang dito sa matres ko. Pero sa puso, sa wala. Sabi nila, malakas pa raw ang katawan ko. Pinaglabang ko daw yung katawan ko sa Opo. pag-opera ko. Inanuhan na po ako sa ng aparato dito. Ginabit na lahat. Tapos, ito, yung sinaksakan ako ng pampamanhid. Ito nanigas. Parang na ito. Sabi niya, wala kayong delikadong gamot. Sabi ko, yung delikado kong gamot pag iniinom, mataas ang balyong, bawal sa akin pala. Dahil ang puso ko, sir, gumaganyan. Pag uminom akong bayaklo, tumitipok ng ganun. Opo. Kaya hindi ako umiinom ng mga gamot. Ang iniinom ko, lang po, yung amoxicillin, apinamic, at saka yung paracetamol, at Opo, saka opo. Nusip. Yun lang po. Yun ang nakakaano rin po sa akin, survive sa matres ko. Kita na po yan sa matres ko pagka hindi ko ginamot po. Ilang taon na po pala kayo, Nay? Ano na po ako, nasa 65 na ako. Ay, 65 itong ka na taon po. na ito, mag-66 na po ako.
66, tanda na rin pala ni nanay. Oo. So yun lang talaga yung pinakahanap buhay niyo rito, Opo. kalakal, no? Opo. Ano po yan? Binibili niyo po o pinupulot? Ano po? Yung nakausap ko kasi doon sa unahan, binibili nila. Yung asawa niya, binibili na asawa niya, Oo, tapos may binibenta. Opo. Sa inyo po, pinupulot lang. Sa amin po, pag mayroon strikers, binabagsak yung sa basurahan, kinakalkal namin. Namumulot Oo, sila. namumulot kami ng basura, ng kalakal, sibak, bakal, kung ano-ano, tanso, alon. Kahit papano, makatawid sa gutom, sa pagkain So, man lang, talagang mag-ulam. Gusto mo mag-ulam, hindi ka makaulam, kayo wala kang pera. Eh, di magtiis ako, nangangalkal ako. Kaya lang po, sir, sa ngayon, hindi po ako makakilos kasi bagong opera ako. Kaya binawal po sa akin ng doktor. tiisan lang talaga na no? Opo. Kung ano yung pwedeng gawing hanap buhay. Opo. Ayun nga Sige po. lang ng sige. Oo. Kaya yun na, may ano naman tayo, hindi naman habang buhay, ganito lang Opo, tayo opo. dito. Salamat. Hindi habang buhay Opo. na nasa ganito tayong kalagayan. Oo, Siyempre, manalig din tayo sa taas na kung anong mga ginagawa natin. Yun nga po. Tsaka samahan ng tiyaga. Opo. Tsaka habaan ng pasensya. Opo. Eh, sa tagal ko na neto po, sir, wala akong mga ano sa kapwa ko tao. Wala akong kagalit dito. Dito. Oo. Mga anak ko lang. So, balilan po pala anak niyo, Nay. Ano po yan eh. 1 dosena yan. Namatay yung iba. 8 na lang nabuhay. Bali may mga panganay pa. Bali 12 ang anak niyo po. Oo, lahat. Tapos, namatay yung iba. Baby pa lang. Oo. May Akala ko. naunan. Okay. So 12 lang sila yung mga buhay ngayon. Ano po, yung iba namatay, yung iba, 8 na buhay sila, 8. Kaya lang, hindi, Asan po sila ngayon lahat? andito yung iba, Yung iba, wala. yung anak kong panganay nandoon sa kabila kasi may mga kanya-kanya na po silang pamilya. Kaya hindi ako nanghihingi. Kung bigyan ako, salamat. Kung hindi ako namilit manghingi. Kasi alam ko, may pamilya po sila. Na, kung baga sa ano na lang sa nanay, kung abutan mo, hindi. Napasalamat pa rin ako kahit ganito na ang buhay ko, tumagal pa. Sana ka, malawag ang buhay. Naiyak si nanay. Kaya nyo na, may ano rin sa atin, no? Alam ko yung hirap na inaano nyo rito sa araw-araw. Yung katulad nyo, Nay, yung umaagos na tubig na yan dyan, Nay, bakit laging nababarahan niya? Di ba dyan po nagsisimula yung ano? Kasi po doon, marami mga doon, bahay, kaya na kami, sa huli na kami na, abutan kami ng bahay. Bali doon po galing yan sa taas na yan. Oo, lalo na pag umulan, bumagyo, dito Kaya lahat. ito yung pinaka, Kaya baka ilang araw daw gagawain ito. So sabi ni nanay dito, ang baha daw, umaabot daw dito. So pag tumayo si nanay, hanggang leeg na nga. Opo. Sa itong mga ano nyo dito, mga gamit. Mga damit lang naman po, sir. Wala naman akong gamit na. Mga damit lang po ito. Opo. Mga damit lang po. Kaya po bilan. Mga nilabahan. Opo. Siguro kadalasan yan na yung mga data, pupulot nyo lang din sa ano yan. Opo. Yung mga kapatid. Binibigay ng mga suki. Oo. Ito, binigay ng suki ng apo ko. Binigay sa akin. Ito naman, kumot ko. Binigay din yun to. Lahat. Hindi wala naman akong binili kasi ang mga mayayaman, pag may, pag Ayaw nang gamitin. itatapon na, ibibigay na sa mga pulube. Sa mahihirap. Diba po? So yan ay, baka may Opo. panawagan ka sa mga nanonood dyan. Opo. Kagaya niya, maraming salamat. Nakatulong po kayo sa akin sa ganitong buhay ko. Wala na akong asawa. Apong ko na lang na andito sa poder ko. Wala na akong kakayanan na maghanap buhay. Nakagat ako ng aso, ate. Kailan? Matagal na po. Nakapagpa-inject ka na eh. Opo, 2 lang. Pero, namamanhid yung inindiksyonan. Mga ba gusto nyong sakaling may tumulong sa inyo, anong masasabi nyo sa kanila? Masasabi ko lang po sa kanila, maraming salamat, Lord,
sa inyo po lahat na nag-ano po sa akin po na bigyan man lang ako kahit ano lang po Yung sa anak buhay mo. anak buhay o ano, wala kami magkakitaan sa hirap ng buhay ko. Hindi na po ako minsan sakit ang balakang ko dito. Yung masakit ang Siyempre, balakang ko. nakayuko ka dyan pag namumulot ka eh. Yun nga po. Minsan masakit ang balakang ko. Minsan nadulas pa ako dyan. Nako, Dahil sa pirada ko. Kaya kumirot ito. Uminom naman ako ng apinamik para kahit sabihin hindi maintain, basta mag-inom akong gamot para makagaling sa katawan ko. Hindi ako nagpabaya po sa katawan ko kasi mahirap magkasakit. ay oo, totoo yan na Kaya iniisip ko rin na sabi ko, at 3 taon pa ako bago ko maghanap buhay. Kaya ko pa. Kahit matanda na ako, kaya ko maghanap buhay. Kaya lang hindi ko kung maano kasi hindi na ako makalakad dahil mahina Oo, na. may- Balakang ko masakit na. Opo. Dahil sa may edad na po ako. Kaya wala ko po magagawa. Hanggang Sige. doon na lang. Maraming salamat po Oo, sa at- inyong lahat. Pagpasensyahan niyo po ako na nagsasalita ako ng ganito po. Okay lang yun, Nay. Sa hirap ng buhay ko po. Wala na po akong asawa. Anak, ako na lang. Yung mga iba kong anak, may kanya-kanyang pamilya. Hmm. Hindi na po ako nag-asa. So yung mga biyaya, mga kuwela, sana may tumulong kay Opo. nanay. Opo. Yung sabi niya nga, kahit nga daw balot, pang puhunan. So dati na nakapagtinda rin ba kayo dyan, Nay? Opo, nung kailan, yung wala pa ako nararamdaman, nagtitinda akong pichay, sibuyas, amate. Gulay. Noon. Ngayon na lang hindi ako makapagtinda. Gawa nung ito. Magkano ho puhunan nyo noon, Nay? Ang po, hindi naman po, minsan, may nagbibigay sa akin, minsan binibili ko rin, naawa din sa akin. Sabi niya, nanay, sige, magbayaran So mo kahit puhunan na konti." lang pala ang problema Opo. nila nanay dito at pwede naman din sila magtinda-tinda, no? Opo. So hayaan nyo po, Nay. Hindi natin alam. Malay nyo rin, Opo. di ba? Malay nyo, sa susunod na pagbalik ko dito, may dala-dala na rin ako. Pero hindi ko po pinapangako, ano? Kasi itong purpose nga itong video para sa inyo din. Opo. Baka sakaling may tumulong sa inyo. Kasi minsan yung gobyerno natin hindi pinapasok tong Opo. ganitong mga siksik na lugar eh. Opo. No, kaya napakalaking bagay din ho ng mga charity vlogger dito sa sa Pulot-pulot ko, sir. Lang yan eh. sa Pilipinas. So yun po, maraming salamat at ayun, sana mapanood to nila mga sikat na vlogger, nila Pugong Biyahero, Rapi Tulpo, yan isa sa mga Biga. Natulungan akong rapid to. yan ni nanay. Baka sakaling matulungan daw siya ni Idol Rapi Tulpo. Oo, maraming salamat, rapid to. Totoo, pag natulungan mo, salamat pa rin ako sa Wanted sa radyo, sumbungan ng bayan, Rapi Tulpo in action. Hindi ako makapaghanap buhay kasi wala akong pinansa. Kasi sinabi ko naman sa kanila, kami mga vlogger na kasama ko, sila Boy Sardina, sila Calso, hindi naman kami mga malalaking vlogger katulad nila Rapi Tulpo na ngayon mismo pwede kami lang ialis dito. Kami hindi pa namin kaya yun. No? Ang may tutulong na namin. Kung ano lang yung may tutulong namin, yun lang may bibigay namin talaga. So yun, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat. Salamat po din sa inyo pong mga Opo. vloggers. So yun nga, sobrang sikip talaga nung bahay dito ni nanay, oh. Grabe. Tsaka wala silang electric fan. So kawawa pati yung apo niya. Yung apo niya nandun sa labas. So yun lang yung kasama dito ni nanay. Isa walang baon. So yun po, maraming salamat at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Jay Guevara po. Yan ang aking YouTube channel. At sana pa-share po nitong video na to at baka sakaling may makapanood at may mga hero abroad na mga busilak ang Calooban na nais tumulong kay Nanay Rosario. Rosario Balyan Yeah. po. Wala na Nanay po Rosario. asawa. Single, na ho siya ngayon, tag doon, byuda. Byuda. Byuda Patay po. na po. Asawa. So hanggang dito na lang. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye po.